Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life. Nagigisa po ako ng maligoso. Pagkikita ko sa inyo. Ready na, gisa ako ng sibuyas. Sibuyas, yan. Oh. Yung bawang. Yan, bawang. Yung bagoong at saka kamatis. Simpleng ulam na masustansya pero masarap. Ayan. Takpan ko muna po para lumago yung kamatis. Ayan po, durugin ko yung kamatis. Ayan. Ayan po. Wow. At ilagay ko yung kamuti. Haluin. Tapos takpan. Ganyan lang po yan. Takpan ko. Bago ko lagyan ng tubig. Pamanisin mo. Wag gawaya ko. Ako yun. Ay, bulad. Agad na liya ko yung kayang gagawan. Ayan po. Ayan, kulong-kulo po siya. Palalambutin ko lang yung kamote bago ko yung ilagay yung maligoso. Maligoso po ang tawag doon. Ayan. Palambutin ko lang po siya. Matigas pa. Ayan natin. Ayan, kulong-kulong. Ay, malambot na po yung kamote. Ayan. Pero, mas masarap po ito yung durog na siya. Yung kamote. O. Ayan, durog na kamote. Yan ang masarap. Ayan, o. Ako po kasi gusto ko mas durog pa eh. Ayan, manamis-namis po yan. Ayan. Ayan po. Konti pa. Ito, lalagay ko na po ito. Ayan po. Ganyan lang po yan. Ayan, no? Ganito po lang ito. Ganito lang po siyang iluto. Ngayon po, pagkaluto niyan, kailangan po kumain ka na. Kasi, once po ito lumamig, mapait na po siya. Mapait na siya. Mas mapait pa po yan sa ampalaya. Dahil may kamote, manamis-namis naman siya. Masarap po siya. Ay, sarap. Sarap. Lasang-lasa yung gulay, yung green. Ayan po. Ayan. Ayan po ang ulam ko. Ulam po namin yan sa tanghalian. Ayan. Ayan.
Ayan po, kumukulo na siya. Masarap po yan. Ay, naku, ang sarap niyan. Sarap-sarap yan. Yan po yung ulam ko. Ang sarap. Ayan po. Kain na po tayo. Ayan, kain na po tayo. Ayan, ang sarap ng ulam. Ayan. Ayan, oh. Sarap niya. Kain na po tayo. Ito po, luto na po siya. Kain na. Have no shame, there's no time. Feel the pain, live the grind. I could change, in my mind. Pick a lane, commit and climb. The only way to win at life. I never miss, that's fact. Taking big swings, put your hand to the bat. Put me in the ring, you'll go out in a bag. Cause I sing what I mean and I bring it to the mad light.